Alright, so welcome back. So dito naman tayo sa Maverick Racing Factory. So today, isang vlog video, magpapalit tayo ng switch sa TMX 125. So ang may-ari nito ay si Sir. Pangalan mo, Sir? Sir Mac. So si Sir Mac kasi na-avail niya yung aming TMX 125 na ang down payment kasi nito is 170. Ngayon, sa mga lumalabas na 2021 version ni TMX 125, wala kasi siyang switch. So yun, nagkaroon tayo ng pagkakataon naman na tayo mismo ang magkakabit ng switch dito kay TMX 125 Alpha 2021. So sa video na to, malalaman natin kung paano tayo magkakabit ng gantong klaseng switch. Itong switch pala, nabili ni Sir ng, magkano mo nabili ito, Sir? 350. So ang brand nito, ito nabili ni Sir na 350. Saan mo ito nabili, Sir? Hindi mo familiar sa'yo, no? Alright. Ngayon, ito yung sa kill switch. Sa kill switch niya, bali, makapansin nyo, meron siyang green, saka black and white stripe. Ngayon, gagamitin natin to dito. Yan. Mamaya, babaklasin natin yan. Okay. Yan, medyo matagal-tagal tayo hindi nagbablog, kaya nakakalimutan na natin mga tawag. Pero yan. So yan, dyan tayo maglalagay ng linya. At always, tandaan kapag naglalagay tayo ng mga ganitong accessories, wag na wag tayo magpuputol kasi sayang lang din kung dadamage natin yung mismong linya ng motor. Okay? Tapos sir, actually hindi ako gumagamit ng electrical tape. Magamit ako shrinkable tape, shrinkable tube. Ngayon kasi shrinkable tube, biglaan natin kailangang wiringan to. Kaya hindi tayo nakapag-prepare ng shrinkable. So ngayon, this time gagamit muna tayo ng electrical tape. Tapos kapag nagkaroon ng time, papabalikin ko si sir in case makahanap ng shrinkable tube. I-shrinkable tube natin yung kanyang mga wiring na ginawa ngayon, okay? So, next, meron dito sa linya niya na ano to? Ayan, push start. Sa push start, ganun din. Meron siyang black, saka yellow with red stripe. Continuity lang din siya. So, same lang din ang mangyayari sa linya. Wala tayong babaguhin. Parang, tingin ko, plug and play. Mamaya malalaman natin kapag nagbaklas na tayo do sa stock. Next nito, madadagdag sa kanya. So sa park light, ang mangyayari sa kanya from positive connection, susuplayan lang niya yung kanyang ignition ng headlight. Tapos battery operated ng park light. Yun, para lang magkaroon tayo ng park light saka headlight. Reason kung bakit kailangan maglagay ng switch ni sir, kasi kapag sa umaga, kailangan niyang magtipid ng battery. Although malakas naman ang battery nito eh. Kaya ang gagawin namin, lalagyan namin ng switch yung kanyang motor para do sa headlight niya, para in case lang na si sir ay mag-LED ng headlight, hindi agad mapupundi kasi yun ang problema kapag always naka-on ang headlight natin. Kaya importante rin na may switch. Pero sabi nga sa LTO, always sasakay tayo sa motor, kailangan headlights on. Ito mga sir, ililipat natin yung kanyang sa throttle. Ngayon, yung throttle na to, mapupunta na rito. Tapos papasin nyo, starter lang meron sa kanya. Yung sa starter na ito, sa starter ng isa nating switch, same color lang. Black, saka yellow with red stripe. Ngayon, kung papasin nyo, mas makapal nga yung sa stock compare natin sa nabili ni sir, no? Ngayon sir, para malaman natin kung ano yung linya ng headlight, kailangan lang natin baklasin muna to. Isilipin natin kung ano ba yung wiring ng headlight ng TMX. Dito sir, makikita nyo, dalawang tornilyo. Itong isang to, huwag nyong babaklasin kasi ito yung adjustment. Yan yung pinaka-switch, ano niya, tornilyo niya. Ngayon, in case na magbabaklas ka ng headlight, huwag nyo itong pipihitin, no? Ayan siya, oh. Ito yung sa yan, ground saka positive. Yan. Alright, spaghetti gaming tayo, no? So,
dito, hindi tayo malilito. Sundin lang yung mismong guide na gagawin natin, ano? Sa main line, meron tayong tinatawag na high and low. Kung kapasin nyo, yung low, ito yung puti, yung high, yung blue. Tapos yung mismo main source niya, yung blue with white stripe. Yung blue with white stripe, makikita yan bandang dito. Ayan, oh. So makapasin yan. So hindi kayo malilito kasi ang pinakasakit niya ay brown sakit. Hindi ko tandaan kung tama ba eh. Kung ito yung high, ito yung low. Tama ba ako, sir? So pag-check natin ng voltahe, yung low ang puti, tapos yung high ang blue, no? Yan. Kasi gumamit kami ng volt tester. Sa volt tester, lang yan, kahit mga test bulb, magagamit yan. Basta tumilaw, sabihin may supply. Okay? So ngayon, susubukan namin na itong blue na to, may co-connect natin dito sa nabili natin na switch para dun sa natin, sa ating motor, na hindi na natin kailangan magputol. Dapat kasi itong blue with white stripe, uhugutin natin to. Ito yung kakabit natin. Okay? Mamaya susubukan ko muna siyang ikabit. Didiskartehan namin ng alang putol, then papaliwanag ko ulit kung paano yung ginawa ko. Okay, ngayon natanggalan natin. Tandaan nyo sinabi ko na blue with white stripe, galing siya sa socket neto. Yan. So tinanggal lang natin sa mismo brown socket yung dalawang blue. Ngayon, dito sa nabili ni sir, yung mismong switch niya, ang linya, ang nakalagay is blue, white stripe, brown, and black. So yung black ang magiging sa headlight, tas yung sa brown ang magiging sa park light. So paano ba yung ginawa ko? Yung black, siya yung galing papuntang switch kung saan yung high and low. Yan. Doon natin ilalagay yung black. Tapos yung mismong main supply doon sa battery na battery operated, siya yung ilalagay mo dito sa mismong white and blue stripe. Sandali, sa pagkakataong ito, nagkabaliktad tayo. Yun dapat na blue with white stripe, siya yung papuntang sa may switch na high and low. Tapos yung black, siya dapat dun sa may galing ng source para sa headlight natin. Nakakabit pa naman. Tanggal yung ito, socket. Saan ba yun? Sige sir, yan. Salamat Meron tayong assistant, mismo may-ari. Yan. So ngayon, pag binuksan natin yan. Sorry, ito pinaka niya, headlights on niya. Tapos sir, testingin mo nga high and low. Yun, high and low. Ay, papatayin ko yung switch, high and low mo sir. Okay, so sir, wala tayong putol, di ba? Okay, so ang next nito, ang gagawin naman natin, paano nga ba yung mismong park light? Paano natin makapagana na din yung mismong control natin para mapatay natin yung park light natin? So ngayon, itong brown, pagkakanikin natin ngayon yan. Para kapag nag-switch tayo ng headlight, park light, gagana. Tapos headlight, gagana. Ngayon sir, paano kung ano tayo, mag-high and low? Testingin natin high, low, ayaw. Pero pagka buksan natin ang kanyang headlight, yan. High, low, okay. So ngayon sir, dito hindi na natin kailangan pang magputol. So yung mismong main line para sa park light, para makuha lang siya, makikita nyo yung socket dito sa may pinakailalim. Ito, yung green ang magiging negative, yung brown ang magiging positive. Ngayon yung brown na yun, magiging supply siya dito na. So ngayon, ito na yan, aalisin nyo lang siya sa mismong pagkakasakit. Tandaan always mga sir, huwag tayong magpuputol ng linya para safe tayo. Ngayon, itong motor ni sir, dahil wala tayong shrinkable tube, i-electrical tape natin to na dapat hindi siya nahahatak. So isi-secured natin siya. So next nang gagawin natin, kukonect lang natin yung sa kanyang ano ba to? Pusina, starter. Yun, sa kanyang starter, para yung starter ng stock niya, may transfer na natin dito. Next nito, yung kanyang kill engine. Okay? Okay sir, so next nito, starter na tayo, no? Ang isa sa mga nakapagpapaisip sa akin, okay lang ba na yung mismong main line ng ignition niya, sasabay na natin sa isang ignition line o positive line netong switch? Kasi sa stock natin,
na yung kanyang starter naka-separate ulit. So iba yung ignition ng starter at iba rin yung positive line para dun sa headlight. Ang mangyayari na ito, pati yung starter dito nakukuha ng supply. Isa sa iniisip ko, baka ma-overload, pero hindi naman siguro ganun kalakas pag nag-i-start tayo eh. Tulad niya, no? Ito kasi mismong main line para sa headlight natin na naging battery operated. Ngayon sa motor ng TMX 125 kasi, yung kanyang battery operated na line ito. So tetest muna natin to sa ating tester kung siya ba ay positive or negative supply yung kanyang starter. So ito na sir, no? After natin check sa ating tester yung mismong linya nito, ito nga is ignition. So battery operated kapag ito ang ginamit natin. Ngayon sir, ang mababago lang, no, sa ating headlight, kapag itong black in-overload natin itong blue, baka hindi kayanin. Kaya ang gagawin ko na lang, itong black na to, dahil makapal naman, ay manipis din pala. Ayan, oh, manipis din pala siya. Balik kumapal lang siya kasi starter. Tingin ko baka kayanin naman, no. Do-double check muna natin kung kakayanin ba siya, tapos babalikan ko kayo kapag umokay naman. So ngayon babalik tayo sa push starter niya. Ang natitira natin kasi is tatlong wire na lang. So tatlong wire na yan, push starter, tapos kill engine. So ito yung kill engine niya o yung engine switch off. Ngayon, nag-iisa lang to. Sa kanyang original na line, ito na yon. Ang gagawin lang natin, tatanggalin na to kasi papalitan natin ng panibagong switch, may iiwan to. Ngayon, yung black na kulay, yan, ito yung positive. Well, yung pinaka-blue naman natin na white stripe is positive. Ngayon, ito yung kukuhanan natin ng linya para makapag-start tayo ng motor. Ang tanong, kung ma-overload ba to? Kasi malamang yan, mababash tayo rito eh. Alam niyo yung principle na kapag nag-starter ka, sasakay tayo ng motor, nag-starter tayo, ang gagana mo na starter, syempre ang headlight, naka-off yan. Tapos kapag naka-starter na tayo, siyang gagana naman yung headlight. So, ang tingin ko, magiging overload lang to kung nag-start tayo, naka-headlight, sabay kukonsumo tayo, di ba? So, always lang siguro, mas magandang advice ko dito kay sir, na yung nabili niyang switch kasi hindi naka-separate yung ignition para doon sa push starter. So ang mangyayari niyan, kapag nag-start si sir, ang mangyayari, kailangan naka-separate yung sa ano niya, sa pag-o-open niya. Kailangan patay ang headlights pag mag-o-open tayo ng starter. Ganun lang ang mangyayari ngayon. Para safe. Na mga sir, okay na yung sa stock niya, tapos doon sa kanyang switch. Yan. Iyan lang natin, ilalapat lang natin, no? So hindi siya plug and play kung isipin kasi hindi naman siya akma dun sa mismong socket, no? Pero yun pa man, kung mag-i-start tayo, testing 1, 2, 3, yun, diba? Pwede, kumana. Ngayon, ang next natin, paano ba yung kill switch? Ang kill switch ng ating motor, kapag nagsusi tayo, yan, hugutin natin to, no? Para patayin na natin, dire-diretso pa yan. Ngayon, ang kill switch natin ay ito. Kapag ito ay nagkadikit, mamamatay ang ating motor. Ngayon, pag-iisipan ko kung paano ko siya lalagyan ng kill switch gamit ito. Yung natitira nating wire. Ito. Pwedeng ito dito sa kabila, ito naman dito. Yan. Para may kill switch na siya. Okay? Yes sir, yan natin yan. Sir, testingin natin ano ba ang mangyayari kapag ang ginamit natin yung sa kill switch. Etong dalawang ito, di tayo maglilinya. Ngayon sir, mag-i-start muna tayo, no? Start natin yung motor. Sir, push start. Sige sir, push start. Yan. So ngayon, ayan na, di push start na. Pag-dikitin natin to. Sir, i-kill switch mo nga sir. Ayaw, dire-diretso pa rin yung motor natin. Ngayon, maliban na lang kung papatayin ko to. Syempre, dahil dito nakadikit, hindi pa mamatay. Pero pag pinidikit ko to at pinatay niya ron, doon pa lang mamatay ang motor. So paano nga ba? Tingin ko doon tayo kukuha sa mismong tangke niya sa ilalim.
ngayon sir, ang pinaka-importante ngayon kasi makita natin ignition coil. So mag-test tayo, no? Usa lang natin yung makina. Tapos saan yung pinaka-switch? Starter. Yan. Ngayon sir, testingin natin paano kapag yung ating ignition coil ay nahugot, kung mamamatay ba siya. Okay, so yun nga, maaaring dito tayo kumuha ngayon ng kill switch para sa ating sa ating motor. Ngayon, ang tanong ngayon ito, mag-i-start ulit tayo. Tapos, ang gagawin ko naman, itong dalawang ito, lilinyahan ko doon. Ngayon, babalikan ko kayo kung ano magiging resulta kapag di tayo gagawa ng kill switch. Okay? Sige, let's go. So sir, ito na yung para sa kanyang kill engine switch. Dito sa kanyang ignition coil, hinugot natin to, nilagyan natin ng linya para lang may separate at magkakaroon tayo ng cut off doon sa continuity niya, no? Yung dulo na ito nakakabit sa kanyang ignition coil. Yung kabila niya, ito na. Ito yung dalawa, no? Ignition coil saka doon sa mismong wire para sa ignition coil na manggagaling siya dito sa kill engine stop. Okay? Ngayon, pag nag-start tayo, yan, so mag-i-start siya kahit naka-push yung engine stop. Ngayon, kapag binaba natin to, baligtad nga lang. So bakit? Kasi yung continuity nito, yung mismong linya nito, kapag nakababa to, magkahiwalay yung dalawang linya na yan. Yung black saka green, yung black and white stripe saka green, magkahiwalay siya kapag nakapindot to. Sabi, nakahugot siya doon sa ignition coil. Ngayon, paano nga ba ma-reverse ito? Gagamit tayo ng relay. Pero sa ngayon kasi, si sir, baka abutan ng ulan. Next video natin, paano nga ba gagamitan ng relay o paano ma-reverse yung kanyang switch. Ito yung pipindutin niya kapag gagamit siya ng motor, okay? So re-reverse natin. Sa ngayon kasi magagamit niya yung motor niya kapag nakadinto. Ito, hindi niya magagamit, okay? So yung next video tayo, gagawa tayo ng video regards doon. Tapos ang last and then final natin, ita-transfer na natin yung kanyang throttle. Then tapos na tayo sa video natin, okay? Paano nga ba ikabit tong throttle nito? May ita-transfer doon sa binili ni sir na switch doon sa right handle niya. Right, mga sir, so ito papasok na natin to, no? Okay na yung mismong sa headlight niya. Sir, paano natin tatanggalin to, sir? Bali, ito. Ito lang yan. Tanggalin natin to. Tapos, sir, kung asan ito. Yan. Yan. So wala na to. Lipat na natin yung bagong switch niya. Tapos dito na ito. Sige sir, okay na yan. Alright sir, so ngayon check na natin ulit yung motor mo na lahat maayos at gumagana. Start tayo sir, start. Yun. Tapos sir, headlights on. Park light muna. Okay, gumagana ang park light. Headlights on. Yun, gumagana ng headlights on. Signal light sir. Okay, yung sa likod, gumagana ba yung sa likod? Yung sa kabila. Okay. Gumagana rin. Ngayon mga sir, ito na. Ang nabago lang sa kanya, meron na siyang pampatay ng headlight, park light, saka yung kanyang headlights, meron na, saka engine off. Bali ang sa kanyang engine off niya, baliktad sa taas ang pinakabukas, saka pababa na ang pinakapatay niya. Okay? In case naman na mag-i-start si sir, papatayin niya yung susian, ganun din. Tama lang siya. Tama lang ang pagiging on niya. So, engine stop, okay lang to, no? Tama lang siya. Okay, sige nga. Kasi pagka on, aangat siya, dito siya nakaturo. Pagka dito siya nakaturo. Yun. Oh, so sir, tama lang tayo, hindi tayo nagkamali, ano? Yun, so hindi kami nagkamali. Sakto lang pala tong nagawa namin kanina. So, ayun. Sir, bali dito na tayo magtatapos. Ano masasabi mo, sir? Alright. So, sa mga gusto mag-apply ng TMX 125, bali punta lang kayo rito sa Maverick Pulilan branch para sa mga ibang information.
Ang down payment nito is 170. Tapos 2,779 ang kanyang monthly rebate for 200. Ito is Kagulong Motovlog. Bye.